Hello Philippines, good afternoon mga tagan. Nandito lang tayo sa Banco ng Davao Beach Club. So dito lang tayo sa GP Laurel, magkuha tayo ng view. Ayan po, ito ang update natin dito. Nag-drill sila para i-laboratory nila yung lupa. Ayan o, buta sila dyan. Kasi poste yan eh, landing ng tulayan dyan, binutasan pa nila yung maliit lang na butas, tapos laboratory nila yung lupa kung gaano kalalim ang kailangan ng i-drill. Ayan o, dito tayo, itak sa inyo. Ayan, ito yung landing ng tulay. Okay, sana huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Malaking tulong na rin yan sa akin. Maraming salamat. Ayan po. Dito tayo sa GP Laurel, ito na ang Davao Beach Club. Yan o, umasa yung rado. Okay, punta tayo sa ibang area. Okay, dito tayo, binalikan natin itong area ito. Ayan po, nambakan nila ng mga boulders. Ayaw ko kung saan gamitin itong boulders na ito. So, pagbutas nila dito, yan, iniwan pa nila kasi parang nasira yata itong masiniri nila. Yung drill machine parang nasira yata ito eh. Ayan po, tinanggal yung drill bit, o di kaya yung sa taas na sira. Ayan po. Yan, okay, punta tayo sa bang area. Itong area ito, samantalang nilang iniwan muna. Yan o, iniwanan nila sandali ito dahil sa loob ang inuna nila. Ayan o, wala pang schedule dito, saka doon sa kabila iniwan nila yung binutas nila doon yung poste. Ayan, wala pang schedule dito, kaya walang trabaho dito. Okay, punta tayo sa kabilang area.
Okay, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha naman tayo ng daily update sa ginagawang tulay ongoing Davao Saman Bridge Project. Ito na po tayo. Kita po natin yung elevator. May natig na naman na light materials. Ayan, nandun na sa taas yung elevator. Okay, ito dito banda itong yan, wala pa yan, wala pang schedule, deferred pa yan. At saka dito sa kabila yan, wala pa, deferred pa yan. Yan po. Yan, dito sila nag-concentrate ng trabaho. Ano, itong inuuna nila. Hanggang ngayon wala pang cover ito. Ayan, oh. Pero yung sa inner niya may cover na. Lagyan na ng cover. Ayan. Yan sila nag-trabaho ngayon. Saka ito, iwan nila sandali ito. Pero may 3 pipes na. Yung isa na lang. Saka may bago silang nilagay na brace. Brace na bawat pipe magkadikit eh. May brace eh. Yan, support kasi yan eh. Okay, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Malaking tulong po sa akin yan. Yan po, itong posting ito ay hindi pa natapos yung nilalagay niya sa itaso para sa girder na yata yan, o yung tawag nilang balancer pa. Bumaba na yung elevator.
Yung doon sa Samal, ganun pa rin, no? Pero yung isang malaking puste doon, ayan, may nilagay nilang ano yun sa baba, may parang breeze, may linagay sila. So far hindi pa sila nakabuhos ngayon dahil yung mga trabaho nila katulad itong isa, yan po, hindi pa nakumpleto yung cover niya, so hindi pa nila mabuhusan. Actually may impormasyon tayo na medyo na-delete itong posting ito dahil sa ulan hindi sila makapag-welding, kaya na-postpone yung pagbuhos nila kasi hindi pa natapos yung cover. Pero mayroon ng inner cover. Ayan po. So dito sa baba, ayan, yan, lahat yan wala pa, deeper pa yan lahat. Yan po, itong posting itong may dalawa pala itong butas, oh. Yan, oh. Yan, may dalawa pala itong butas. Ayaw ko kung anong gamit nito. At saka itong posting ito, itong maliit na poste, oh. May butas yung dalawa. Ito rin may dalawa. Yan, may dalawa rin doon sa may side ng Samal. So ito muna yung update natin, hanggang dito muna tayo, at sana nagustuhan ninyo ang video kong ito. Maraming salamat and God bless you all. So don't forget to subscribe my channel. Thank you very much. God bless you all. Kaya una ba nang gawa ninyo ba? Maritan.